start buwan. Sitting na ito yung gearbox. So maglinya na pagkaan eh. Sa tanggalon eh. Ito yung business fittings. Yo, ibang gunang eh. Kaya aman. Ini ito na yung linyahan eh. Sa pukput valve. Yung il gamit din ito ibalin eh. Para di yung bangga. O gasip man guys. So, ato lang yung tanggalon. Ito yung iguan. Pakaka sa big spice. So, tanggalon sa nato ni put valve niya. Ilisod mo kayo ito lalom. Sering daw ng kaul. Di tayo makahirapan sa kalisod-lisod.
guys, tanggal na to. Mga kawadwad, tanggal na to yung foot valve. Guys, gawas ako tanggalon ni. Ini. Itong linyahan ba. Linyahan mo lang ng gearbox. Itong linya sa tube bigas, dili mo gani. So, dili na tatamaan mga wad-wad. Ay murag focus sa akong trabaho. Kung wala mo ka subscribe sa akong channel, please like and share. Don't forget post the notification bell. Natin lang taman.